Alam mo isa lang sa Gilid ng kalsada. Hindi ko sure kung saan place. Hey guys, it's Aimee. So good morning. It's already mga 5:40 plus na and meron kasi akong class today. So syempre maaga tayo magigising because we have a class ng 7 AM. So ngayon kitchen lab yung pupuntahan ko because it's Friday. Yung mga gagawin kong foods ngayon ay dessert. So first meron akong budbud with mango and sikwate or chocolate, ganun. Then yung second is yung piyaya. Yan yung mga gagawin kong dessert and maghahanda na ako para pumunta sa school. Okay guys, so nandito na ako sa UST. So, ayan, medyo maaga tayo today. And ayan, ang here ng mga things there. Dami kong bit-bit ngayon. Pero, ayan, let's go inside. Guys, sino ang performers or band na inaabangan nyo? Gusto nyo makita this school 2022? First off, Hindi ko wala rin ako maisip na. Hindi ko alam yung pangalan. Kasi pag inisip mo Blackpink, ang imposible naman nun. Oo, be. Ang nasa isip ko, SB19. Hi guys! So, ayun, naghahanap kami ng parole ngayon for the house. Ayan. Dito kami sa parang gilid ng kalsada. Hindi ko sure kung saan place to. Saan place tayo? Barangay Valencia. Ayun. Barangay Valencia. Hi guys! So now we're at Shangri-La and magpapalinis yatsi ng Pandora niya because ayun, medyo rusty na. So, ayun, pasok tayong Pandora. I love the chicken. Sarap na lasa. Oo. Pasok ko vlog ko. For you every time I try to resist, we can get away. Come chase beach views and then every day. All I wanna hear is an visions that we play. Sit right next to you, you. I try not to show how I feel about you. Think I wish away. Really wanna, I just wanna get away. Sit right next to you, you. I wanna kiss you.
So now we're at school na and inayos ko ng hair ko. Tapos, hindi ako nakaban kanina. Medyo magulo. So, okay na naman. And now, muna na ako classroom. Because mag-start na yung class namin. Hello. Now we're going to car park. Kain daw sa Baksilog. Have this. Tuesday pasok mo. Kodya ba? Kunti na lang ito.